this video ay isi-share ko sa inyo kung paano magluto ng ube halaya. Ayan guys, ang ating ingredients: sugar, condensed milk, evaporated milk. Siyempre, ang ating ube halaya ay sinaing natin or ilaga bago balatan. Kasi guys, makati yung ube. Binalatan natin ang kaya kailangan isaing muna natin siya bago natin pag nabalatan na natin yan, ano na natin handa para i-grind ayan, ganyan muna pagpurin mo para pinipin kapag ka naluto, syempre masarap yan pinipin. Kaya naman guys, sinain muna natin yung ube halaya. Ayan guys, lalagay na natin yung mga ingredients. Ang ating condensed milk, ayan, sa 6 na kilong ube, sa 6 na kilo na ube, meron kaming 5 condensed milk. Tapos sugar na 1 kilo. Tapos 7 guys, condensed milk. Tapos meron yan evaporated milk, 7 lang. I-mix natin yan dyan para ipagilim natin. Papagilim natin yan para pinipin na haluin lang natin yan guys para magpantay yung lasa niya. Tapos dadalhin na natin yan sa pagilingan para mapinaga yung ating ube. Ayan, halo-halo lang natin. Ang evaporated milk guys, ay mamaya na yan ilalagay doon sa pagiling para pantay. Ayan, ihanda na natin yan. Lalagyan natin yan ng balot para sumay doon dito sa pagiling. Ilagyan natin yung gatas. Idadagdag natin. Ayan guys, niluto na natin ang ating ube. Medyo matagal lang, syempre nakakapagod paghahalo niyan. Pero worth it naman guys kasi masarap sa kanila. Ganyan na siya. Pero masarap talaga, promise. Ayan guys, tapos na, luto na ang aming ube halaya. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit the bell for new updates. Thank you guys for watching and sana nagustuhan nyo ang aking shinare na luto sa inyo ngayon, ang ube halaya. Thank you for watching.